Hello YouTube world! Hello mga friendski around the world! Welcome back to my channel at sa mga bago po, welcome po sa aking channel! In today's video, I'm going to share how to make the crispy pasta crackers or pasta chicharon. If you are interested, please keep on watching! Okay, ang first step, mag-boil lang tayo ng pasta. Any pasta will do. Kahit anong pasta of your choice. Okay, in boiling water, add salt and mag-a-add ako ng garlic. Tapos ilalagay ko yung pasta. Maglalagay din ako ng konting rosemary, but this is optional kahit wala po ito. After nating madrain yung noodles, maglalagay lang ako ng flavor. Paprika, garlic powder, and pepper. And then, imimix lang natin ito. Ang next process po natin is patutuyuin siya. Pwedeng ibilad sa araw or you just leave it sa lamesa. So, ang pagbibilad sa araw is 2 to 3 days. So, babaligtarin nyo lang siya every 3 hours. And pwede rin namang siyang i-oven 190 degrees for about an hour. So, i-oven ko siya. So, ang purpose lang nito is para ma-dry yung pasta at tumigas ulit. So, haluin nyo lang siya every 15 minutes. At this point, pinatay ko na yung oven pero I leave it there pa rin dahil mainit pa naman ang oven.
So, siguro mga about 30 minutes din yon na mainit yung oven. Pero naka-off na siya. Or hanggang maging matigas yung noodles natin, yung pasta. Okay, matigas na siya. So, hindi mo natin siya ipiprito. Bukas natin ito ipiprito. I-air dry muna natin ito ng konti pa. So, manonotice nyo na nag-iba na yung color dahil nanuot na yung flavor niya at saka yung paprika yung nagpapula sa kanya. Okay, day 2 na ng ating pasta and it's ready for deep fry. Okay, and we're ready to fry. Okay, so kapag lumutang yung noodles, luto na siya. Mabilis lang itong maluto. I-wait lang natin na mag-golden brown yung color niya at pwede nyo nang hanguin. Okay, ito na yung ng prito ko. Tapusin ko lang yung ibang batch. So, ito yung hindi ko pa napiprito. And look the difference, guys. Okay, so itry naman natin tong hindi pinatuyong noodles. Let's see kung anong mangyayari. Okay, so ito na. See the difference? O, diba? Mas medyo chubby yung pinatuyo nating noodles. So, ito talaga yung masarap sa chicharon. Kaya, ipi-plating ko na for my thumbnail. Ayan. And, mag-taste test tayo. So, i-try din natin yung hindi pinatuyo. Medyo matigas siyang kagatin. And there you have it, our crispy pasta crackers or crispy chicharon. Ay sus, siguradong may enjoy ito ng buong family while staying home and or kapag nanonood kayo ng TV. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-try nyo na. Thank you so much for watching mga friendski. Keep safe everyone. See you on my next video. Good vibes!